Sa kabila naman ng matinding pinsalang idinulot ng bagyo, ipinagpapasalamat naman ng mga opisyal ng lungsod dyan pa rin sa San Carlos na walang naitalang nasawi o nasugatan. Ayon po yan sa opisyal na ulat ng lokal na pamahalaan. Batay sa inisyal na Rapid Damage Assessment na isinagawa ng City Disaster Risk Reduction Management Office, katuwang ang mga National Lane Agencies at barangay officials, malawak ang naging epekto ng bagyo sa infrastruktura, agrikultura at kabuhayan ng mga residente. Pinakamalaking hamon ang dala ng malalakas na hangin na nagpabagsak sa mga puno at kawayan na siya naging dahilan ng kawalan ng kuryente sa lahat ng barangay ng lungsod. Bukod sa sektor ng enerhiya, matinding pinsala rin ang tinamo ng agrikultura at livestock industry sa San Carlos. Maraming taniman ng palay, mais at gulay ang natumba, habang ilan sa mga alagang hayop ng mga magsasaka ay nasawi o nawalan ng tirahan. Tinatayang daang-daang hektare ng lupang sakahan ang naapektuhan ayon sa paunang pagtatayap ng City Agriculture Office. Nagpahayag din ng LGU na magsasagawa pa ng mas masinsinang inspeksyon sa mga susunod na araw upang makalap ang kompletong datos sa lawak ng pinsala. Ang mga impormasyong ito ay magsisilbing basihan o batayan sa pagbalangkas ng mga programang pangrehabilitasyon at tulong pinansyal para sa mga labis na naapektuhan ng bagyong Uwan. Ayon sa Pag-asa, si bagyong Uwan ay nagdala ng hangin na may bilis na hanggang 120 kilometro kada oras dahil upang maraming lugar sa Pangasinan at karatig lalawigan ang makaranas ng pagbagsak ng mga punong kahoy at malawakang pagkawala ng kuryente. Sa kabila nito, nananatiling matatag ang mga San Carlenians. IFM News. IFM News. IFM News.